Nuestra Señora de la Candelaria Parish Church. At bago ang pare doon. Sino ang pare? Si Father. Si Father. Saan na school naka-assign ang ating bride sa kasalukuyan? Yes, Isabela Central Elementary School. Sa groom? Si Pives, Casilda P. Venus Elementary School. At sino ang district supervisor ng CPVES? Si Ma'am Membi Alasna. At sino ang naging district supervisor bago si Ma'am Membi Alasna? Charlie G. Braga. At nasaan na ngayon si Charlie G. Braga? Sa Mames. Anong mames? Maria Montilla Elementary School. Iuwi mo na lang ito lahat siguro. Nakailang girlfriend po kayo? Nakadalawa kayo. Ilang taon na po kayo ngayon? 26. Sa dalawang girlfriend na yun, may pinakilala po ba kayo sa pamilya? Galaxy. Puro secret. Mahilig kasi na secret-secreto. Alam mo, minsan maganda rin talagang pag secret-secreto, pero mas okay pag ipapakita mo talaga at makilala nila. Eto sir, ngayon single ka. Bakit bigla ka nag-isip muna? Okay, single. Okay. Sir, merong guru sa inyo, Isabela, walang boyfriend, 25 years old. Walang ginawa kundi mag-paperworks, mag-computer. Hagadon mo siya magkaon kay lunch break sa inyo, Isabela, buwas! Paano mo hagadon si Feb kagdiin mo siya dalawin? No break kami, ma'am. No break kami, ma'am. Ano yung break ka mo? Kasi for example, lang mga, ay diin ka Sir Hal. Sa fire. Pila ka na kay years in service, sir? 3 months. Pagbaguhan talaga, lulusong to sa apoy talaga gagarang-garang. Okay, eto sir Ano pag may sunog sir, tapos dala-dala mo yung grabe yung sunog. Paano yung pagpatay? Paano yung music? Dala ko lang. Ano na? Okay, nandito yung sunog. Ay, sunog! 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 Okay, wait lang. Pero mas okay. Dapat siya yung humihingi ng tulong. Hindi ako nakapoy na nahulin ko ba ito yung tandangan. Sunog! Duhat na sisters na sa balay, okay? Sunog! Ano ba naman tulong? Sunog! Sunog! Tulong! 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 Kailangan namin ng bumbero! Pasok, bumbero. Ay! Ingatan. Pero sir, kung magiging, eto dami kong tanong kung magiging gamit ng isang bumbero, si Feb. Di ba marami kang gamit? May mga importanteng gamit ang isang bumbero. Anong gamit si Feb? Manila Road. Manila rope? Ano sige Feb. Na-curious siya sa'yo! Ano yung Manila rope, sir? Sabihin mo muna, tapos sabihin mo bakit. Bale, yung Manila Road is ginagamit for ascending and descending. So, may term din kami na is lifeline. So, lifeline. Okay, lifeline daw kasi. Okay, bakit naman sir naging lifeline si Feb para sa'yo? To save and protect. Gusto niya daw to save and protect. I'm curious na naman. Thank you very much. So, dyan lang po kayo, ha? Okay. May pulis pa. Ako kausapin. Sir, huwag kang alis ng alis. Baka may sunog, ha? Pulis na to. Okay. Single. May inuwi na ba itong babae? Wala pa? Wala pa. Baka ikaw pa lang. Kinikilig ka. Kinikilig ka. Okay. Kung magiging gamit si Feb ng isang pulis, anong gamit siya? Baril. Bakit pa rin si Feb? Hindi, sa Police Manggod, ang asawa mo, baril. So gusto mong maging asawa si Feb? Alright, thank you very much. Okay. So, dalawa na lang, may iwan ng bumbero at polis. Dito kayo. Sino naman ang gusto ng bumba ko? Bumbahan. Ano ba yan? Nakanta niyo yun sa tropa?
Okay na lang dito. May decision ka. Akala ko okay lang sa'yo na. Okay, sino naman ang may gusto ng bombero? Yun yung mga sponsors na kasal mga kapabayan. Ito pa rin siya aabay yan. Kita ko yung mga pumapalakpak na yan. Magiging parte yan ng kasal nyo. Ladies and gentlemen, congratulations to our winner, our fireman! Alright, this time, gagawin nyo ang gagawin ni Krisha and Jen. Kevin, ready ka na talaga magka-girlfriend? Yes, Lord. Yes, Lord. Ngayong gabi, masasaksihan po natin ang isang napakagandang moment para kay Feb at Kevin. Dalawang puso umatendang ng kasal. Ngayon ay natagpuan nila ang isa't isa. Ito na, umiikot!